Walang uma ang naging immortal at ang Enlightenment Bamboo ay naging isang alamat. Kung ang Lin Immortal Palace ay walang kahit isa man lang, hindi niya malalaman na may ganitong mahiwagang kahoy sa mundo. Pagkatapos ay nag-aalalang, sinabi ni Lady Keen na panggatong lang talaga. Isa itong kasalanan na ikayang ni Saint Teskin ang kanyang kamao sa matinding pakikipag-usap sa isang tao sa kanyang isipan at sinabi, ngayon, gayon paman, mayroon siyang paunang natukoy na kapalaran at ito ay dapat na ang kanyang tunay na misyon, payagan siyang mapanatili itong enlightenment bamboo mula sa pagkasunog. Habang iniisip niya at tinanong siya ni Master Lei, ayos lang ito Lady Qin. Hiniling ni Saintess Tess kay Master Lei na patawarin siya sa kanyang kabastusan. Iniisip niya kung may bibigay ba niya itong kahoy na panggatong. Ang material na ito ay bihira at angkop ito sa mga tool ng kanyang master. Ito ay mahalaga para sa kanya. Tanong ni Master Lay kay Saint Keen, mahilig din ang Master Lay sa mga handicraft. Napanginti si Master Lay sa kayunayan ito din ang natira sa kanyang bow making. Wala namang importante, kung gusto niyang kunin ito ay okay lang. Pagkatapos ay tinanong siya nito, ito ay sapat na para sa kanya. Sumagot si St. kay Master Lay na hindi siya makapagpasalamat sa kanya para sa regalong ito. Kung ano pa ang mahihiling niya, sapat na yun. Pagkatapos ay umupo si Master Lei at sinimulang sunugin ang natitirang berdeng kawayan. Aniya, gagamitin na lang niya ang natitira bilang panggatong. Nagsisimulang masunog ang lahat ng mga kawayan. Si Prinsesa Kin ay nakatingin sa kanila ng buong pakikiramay. Humingi siya ng tawad sa munting kawayan at sinabing, pasensya na, isa lang sa kanila ang mailigtas niya. Munting kawayan, matapos siyang makita, sabi ni Master Lei, bagamat hindi pa rin niya alam kung ano ang Enlightenment Bamboo, pakiramdam niya ay medyo nakakaawa si Sister Kin. Samantala sa Lin Palace ay may mga bundok at ulap sa paligid ng palasyo. Maraming malalaking gusali na gawa sa kahoy. Si Saint S. Keen ay tumatakbo na nakayapak. May dalawang maid na may berde at puting scarf. Sabi ng isa sa kanila, nakabalik na si Senior Sister Kin. Isa pang stat ang bamabati sa kanya. Umakyat sa hagdanan ng Saint Eskin sa katumingin sa rebulto at sinabing, binabati ni Manya ng amo. Pagkatapos ay hiniling ng estatwa ng Master mula sa Saint es na ibalik mo ang nine-tailed celestial fox. Iniyuko ni Saint Eskin ang kanyang ulo sa harap ng Panginoong ito at sinabing, reporting to Master, hindi niya dinala itong nine-tailed fox. Pagkatapos ay nagtanong ang Master ng statue kay Saint es, tapos hindi na siya bumalik. Tuluyang yumuko si Saint Eskin at sinabing, ngunit alam na ang disiplinang ito kung nasaan na ngayon ang nine-tailed celestial fox. Nakilala rin niya ang isang taong maihahambing sa langit. Nagtanong ang master statue kay Saint es, walang uri ng big shot na maihahambing sa langit. Pinagsalikop ni Saint Eskin ang kanyang mga kamay sa kanyang harapan at sinabing, siya ay isang dalubhasa na nagligtas sa nine-tailed celestial fox mula sa sakuna. Pagkatapos ay sinabi ng Master Statue, ang mailigtas sa mga tao mula sa kulog ay talagang kamangha ha Pagkatapos ay tinanong pa niya, siya ay isang mabait na tao o isang masama. Sumagot sa kanya ang Saint Teskin, na kinuha ng taong ito ang Nine-Tailed Celestial Fox, ngunit walang intensyon na gamitin ito o sakta nito. Pagkatapos ay nagtanong sa kanya ang Master na Estatwa, kung gayon sa tingin mo ay maibabalik natin ang Celestial Fox mula sa kanya. Ito ay hindi maaari, Pagkatapos ay ipinalam ni Saint Teskin sa Estatwa Master na upang maging matapag. Sa tingin namin wala silang pagkakataon na kunin ang fox sa kanya. Hindi sumagot sa kanya ang master ng estatwa. She further said, since wala naman siyang masamang intensyon, let's leave it this way. Pagkatapos ay lumitaw ang napakatandang lalaki na may matanda at puting buhok at pulang linya sa kanyang noo, ibigay ang kanyang kamay sa banal na kin at sinabing, siguradong pagod din siya sa kanyang paglalakbay. Mangyaring magpahinga ng mabuti ngayon. Hinawakan ng Saint Teskin ng kanyang kamay, nagpasalamat sa kanya at nagtanong, tutuong nasira ang celestial heart zither. Gaya ng sinabi ng Panginoon noon, pagkatapos ay ipinikit ng matandang guro ang kanyang mga mata, sumang-ayon sa kanya at sinabing, ang celestial heart zither ay gawa sa kawayan ng kaliwanagan. Ngayong nasira ang jitter, natatakot siyang imposibleng ayusin ito. Pagkatapos ang Saint Teskin ay nagtanong mula sa matandang master kung ang disiplina na ito ay mahanap ang kawayan ng kaliwanagan, mayroong anumang posibilidad na ayusin ito. Sumagot ang matanda sa kanya, manyan, alam niyang tapat siya ngunit, iisa lang ang kawayan ng kaliwanagan sa mundong ito at ito ay pagmamayari ng ating ninuno ng swerte. Malubha rin itong nasira ng ibalik. Malungkot pa niyang sinabi na, kung hindi, hindi ito isang bagay na masisira pagkatapos lamang ng ilang libong taon, mas mabuting pag-isipan niya ito. Pagkatapos ay ipinakita ni Saint Eskin sa matandang master ang isang piraso ng berdeng kawayan at tinanong mula sa kanya, Master itong kawayan ay ang Enlightenment Bamboo. Matapos makita ang piraso ng kawayan ang matandang master ay nagsimulang umiyak at sinabi, Ito ang kawayan ng kaliwanagan, bagaman ito ay maikli at ang cross-section ay tila tinadtad ng palay. Pagkatapos ay hinawakan kanya ang kawayan na ito at nagsimulang magtanong kay Saint Eskin, Ito ay maliit na nasunog dito. Ito ay tinamaan ng kulog. At muli niyang sinabi, tunay na ito ay isang kawayan ng kaliwanagan, ito ay higit na mabuti kaysa sa ating mga ninuno. Sinabi pa niya, pagpalain ng Diyos ang ating Lin Immortal Palace, sa loob ng libu-libong taon, ang Lin Immortal Palace ay hinahangaan ng mga tao, at walang nang ahas na guluhin sila, salamat sa kanilang cultivation base na nangunguna at sa basbas ng Celestial Zither. Ipinaalam pa ng matandang master sa saintess na ang Celestial Heart Zither ay isa sa mga kayamanan na sagrado sa mga immortal sa mundo. Gamit ito sa kamay ang battle power ng may-ari ay tataas ng husto, hindi mahalaga kung ito ay isang malaki o maliit na sekta. Ang Celestial Dynasties o ang Demon King, lahat sila ay iginagalang sila. Sinabi pa niya sa kanya na ngayon ang daan ng immortal na mundo ay naputol at ang Celestial Heart Zither ay nasira. Ang Lini-Mortal Palace ay nahaharap sa ilang malubhang krisis. Pagkatapos ay mahigpit niyang hinawakan ang kawayan, ngumiti at sinabing, ngunit sa kawayan na ito, sigurado siyang walang maglalakas loob na maging kalaban nila sa hinaharap. Pagkatapos ay nagtanong ang matandang master mula sa Saintess Chin kung saan niya nakuha ang kawayan na ito ng kaliwanagan. Sumagot si Saintess Chin nang may malaking paggalang na nakuha niya ito mula sa isang dalubhasa at pagkatapos ay naisip niya at sinabi, nais ng ekspertong iyon na gamitin ito bilang panggatong nagulat ang matandang master at inulit ang kanyang pangungusap gusto niya itong gamitin bilang panggatong tumango si Saint Chin at ipinaalam pa sa kanya na marami siyang enlightenment bamboos ang matandang panginoon ay tila labis na nagulat pagkatapos ay muling sinabi ng santo at ginagamit niya ang mga ito bilang panggatong Matapos marinig ito ang matandang master ay sumibol ang daloy ng dugo mula sa kanyang bibig na may labis na pagkabigla at sinabing ginagamit niya ang lahat bilang panggatong. Pagkatapos ang isa pang matandang master na may parehong hitsura ay pumunta sa harap at tinawag ang Saint Chin sa pamamagitan ng pagtiklop ng kanyang mga kamay sa kanyang likod. Tanong niya sa Saint Chin, ito ang utos ng master. Pagkatapos ay sinampal niya ang mukha ng unang matandang master. At sinabing dapat itong maging magalang at huwag pabayaan ang ekspertong ito. Sa kabilang banda, sa bahay ni Master Lei ay nakatayo sina Lady Dai at Master Lei. May isang kahon ng candy sa harap nila, at binibigyan siya ni Master Lei ng candy nang may labis na pagmamahal at pagmamahal. Ang Saintess Chin ay naguulat sa matandang Panginoon, sinabi niya, ganoon ang nangyari. May mga inorder din siya kay Manyan. May isang boy cultivator na may kulay abong toga at mahabang itim na buhok na tila nag-aalala at nagtanong, may tao. Itinali niya ang nine-tailed celestial fox sa isang iglap para kaming isang hakbang sa likod. Ito ay isang awa at ito ay dapat na isang eksperto na nakakakita ng pagkakataon. Ang puting celestial fox ay mukhang nag-aalala. Sa kalangitan, dalawang cultivator ang lumilipad at ang isa sa kanila ay nagsabi sa fox, wala siyang ibang matatakbuhan. Nine-tailed Celestial Fox. Pagkatapos ay pinananatili ng matandang master ang kanyang mga daliri sa harap niya at sinabi ang salitang "Baid." Umaatungal ang Nine-tailed Celestial Fox. Tanong ng batang lalaki mula sa isa pang babae matapos makita ang matandang panginoon, sino ang sinusubukang iligtas ang Nine-tailed Fox? Ito ang pinuno ng palasyo ng Lin Immortal Palace na si Yao Mengji. Pagkatapos, kapwa ang batang lalaki at ang babaeng magsasaka na may kulay abo na toga ay nakakita ng isang matandang lalaki sa pamamagitan ng mabilis na paglipad sa kagubatan. Tanong ng girl cultivator sa boy fellow. Parang galit siya. Sumagot ang batang cultivator, syempre, mula nang lumitaw ang siyam na buntot na celestial fox, ang matandang yon ay hindi natulog kahit isang beses. Gusto niya talagang mahuli ang fox na yon. Pagkalipas ng apat na oras, may gabing may buwan at nagniningning ang mga istatistika. Pagkatapos ay nagtanong ang matandang master mula sa Saintess Chin. Umalis na ang lahat. Pagkatapos ay binigyan siya ng Saintess Chin ng ulat na oo, umalis na silang lahat. Pagkatapos ay inutusan ng Saintess Chin ang kanyang mga kasambahay na ito ang hardin sa likod ng eksperto. Mangyaring linisin ito, sumagot ang lahat ng kasambahay na naglilinis ng hardin na unawaan nila ito. Pagkatapos ay agresibong itinakip ng Saint Chin ang kanyang mga kamay sa kanyang harapan at sinabing, lahat ng mga unethical na immortal cultivator na ito, sila ay nagdulot ng kaguluhan para sa isang fox lamang. At tinanong niya, ang eksperto ay mga ngaso at magsasaya dito. Pagkatapos ay utos muli ng matandang Panginoon sa mga kasambahay, lahat mangyaring magsikap. Mangyaring linisin ng mas mabuti para sa kapakanan ng eksperto. Nakita ni Saint S. Chin ang isang matandang lalaki na si Bai at sinabi niya, Master dumating na siya. Ipinikit ng matandang si Bai ang kanyang mga mata at bahagyang iniyuko ang kanyang ulo sa harap ng Panginoon ng Lin Immortal na palasyo at sinabi, itong Junior Bai na bumati sa Senior Yao. Ngumiti ang matandang master ng palasyo ni Lin at sinabing, masyado siyang magalang, Brother Bai. Siya ay pinarangalan na panauhin ni Master Lei. Mangyaring maging komportable sa kanya. Pagkatapos ay gusto ng matandang si Bai na humingi ng pahintulot mula sa Panginoon ng Palasyo ng Lin. Sabi niya, maaari siyang magtanong sa kanya tungkol sa Nine-Tailed Celestial Fox mula kaninang umaga. At pagkatapos ay ipinakita ng matandang master sa matandang si Bai ang isang maliit na puting halimaw at nagtanong sa kanya. Ito ang tinutukoy niya, isang trick lamang ang paalisan ng mga cultivator na yun. Matapos makita ang maliit na bagay sa kamay ni Master Yao, pinahahalagahan siya ng matandang lalaki na si Bai at sinabing talagang makapangyarihan si Senior Yao. Kahit alam niyang pandaraya yun ay muntik na siyang maniwala. Ngumiti si Master Yao at sinabi, wala ito. Malalaman ng mundo na ang Nine-Tailed Celestial Fox ay kinuha ng Lin Immortal Palace. At hindi na magkakaroon ng anumang maling akala. Magagawa nila itong maayos dahil sa kanyang kooperasyon. Then he further said that, gabi na, mag-leave muna itong si Junior. Ang saintess at ang master na si Yao ay aalis mula sa kagubatan habang ang mga kasambahay ay naglilinis ng hardin sa likod. Ipinaalam ng saintess na si Chin Master Yao. Bagamat ang mga immortal cultivator ay nagkahiwa-hiwalay na at walang sino man ang maglalakas loob na pumunta at hanapin ito sa Lin Immortal Palace. Ngunit si Master Yao ay tumingin sa kanya na may nagtatanong na mga mata. Sabi ni Saint Chin, may isa pang tao na hinahabol ang Fox Clan sa daan-daang taon. Kung hindi dahil sa pananakot ni Celestial Heart Zither. Pagkatapos ay natatakot siya, wala man lang itong pakialam sa walang kamatayang palasyo ni Lin. Hindi niya akalain na madali nitong pakakawala ng Fox. Sabi ni Saint Chin, tama ang hula niya. Master pagkatapos ay naisip niya ang isang higanting laki ng halimaw na ibon at sinabi, ito ay ang Silver Moon na demonyong hari sanayo ng lahat ng mga tao ay tumatakbo dito at doon at sumisigaw, may isang halimaw. Ito ay isang higanteng laki na hugis baboy na halimaw. Nakasuot ito ng chef's uniform at may hawak na higanteng box sa isang kamay. Hinuli at isinasara niya ang mga tao sa dambuhalang kulungan na ito. Siya ay tumawa at sinabi, ito ay isang hindi kilalang nayon. Pagkatapos ay inutusan niya ang lahat ng tao, tao, italaga ang iyong sarili sa akin at maging aking masarap na pampaganya. Ang antas ay nagpapakita na ang antas ng cultivation at ang yugto ng savor. Pagkatapos ay muling tumawa ang halimaw at sinabi, siya ang pinunong chef ng Silver Moon na demonyong haring hukbo. Sa labing walong cooking skills na mayroon siya, siguradong hindi niya hahayaang mamatay sila ng walang kabuluhan. Habang may isang itim na anino na lumilipad sa kalangitan sa itaas lamang ng halimaw. Ang itim na anino na ito ay dama sa ulo ng halimaw. Mayroong isang malaking bagyo ng mga ulap sa lupa pagkatapos ng kanyang landing. Ang itim na anino na ito ay isang ginang na may lila na mahabang damit at mayroon ding lilang buhok. Inutusan niya ang halimaw na baboy na tumingala. Nang tumingin ang halimaw sa kanya, tila na bigla siya at sinabing, Ito ang kapitan ng Demon Serv Silver Moon Lord, kapatid na Ardilia. Itinakip ng babaeng Ardilia ang kanyang mga kamay sa kanyang dibdib at sinabi sa halimaw, Bobo ka ba? Abala ang lahat at narito siya. Nakatayo pa rin siya sa ulo ng higanteng halimaw. Sinabi pa niya, huwag kang umiyak kapag hiniwa siya ng Lord Silvermoon. Pagkatapos ay hinampes ng babaeng Ardilia ang halimaw at siya ay nahulog sa kalsada kasama ang kanyang higanteng kulungan kung saan marami siyang tao. Sumigaw siya sa sakit at sinabing, kahit abala ang lahat sa paghahanap ng Nine-Tailed Celestial Fox, kailangan din nilang kumain. Pagkatapos ay tumayo siya mula sa kalsada, mumiti, tumingin sa kulungan kung saan maraming tao at sinabi, kaya't ang chef ng Panginoong Silver Moon na Hari ng Demonyo. Pumunta siya sa bayang ito para maghanap ng mga sangkap at gusto niyang tingnan kung ang Nine-Tailed Celestial Fox ay nagtatago dito. Ito rin ang kanyang tungkulin. Hindi nagpapakita ng anumang tugon ang Lady Squirrel. Tapos sa kulungan may matandang lalaki. Sinabi niya nang may matinding sakit, mangyaring iligtas ang kanyang buhay. Matapos makita ang matandang ito, sinabi ng babaeng Ardilia, ito. Masyado na siyang matanda. Pagkatapos ay naglagay siya ng kulay lila na strip sa leeg ng matandang ito at hinayla siya mula sa kulungan ng halimaw. Pagkatapos ay ibinaba niya ang matandang ito mula sa kulungan patungo sa kalsada. Maraming dugo sa kalsada. Matapos makita ang pagkamatay ng matandang ito, ang dambuhalang halimaw ay nagtanong sa babaeng Ardilia, Naku, dapat siyang kumuha ng matipunong tao para sa masustansyang pagkain ng hari. Pagkatapos ay ipinalam ng Lady Squirrel sa halimaw na ang mga taong ito ay matalino. Pinaglilingkuran nila ang mga hindi kaakit-akit na matatandang lalaki at itinatago ang mga babae at bata. Sumang-ayon sa kanya ang higanteng halimaw. Then the lady squirrel looked at the street and said, May nakatitig sa atin kanina pa. Nang tumingin siya sa lugar na ito ay may isang cute na batang babae na nakasuot ng light green na damit. Sabi ng babaeng Ardelia, ay naku, meron dito, malambot na sahog ito. Sa kabilang banda, may malaking bagyo na may liwanag at baha. Ang lahat ng mga puno at gayon din ng mga tao ay lumulutang sa baha habang ang higanteng ibon ay lumilipad sa kalangitan sa ilalim ng malakas na bagyo at ulan na ito. Lumapit ang Lady Squirrel sa higanteng ibong laki ng halimaw na ito na mayroong isang piraso ng karne sa isang tray. Buong paggalang, hiniling niya ang ibong ito, hari ko, kumain ka muna ng magaan para hindi sumakit ang tiyan, mangyaring huwag mong gutom ang sarili. Ang higanteng laki ng ibon na may ay talagang ang hari ng pilak na buwan ay mukhang napaka-agresibo. Imbes na kumain ay tinanong niya ang ginang. Nahanap niya ang nine-tailed celestial fox. Ang babae ay yumuko at sinabi, hindi pa, pagkatapos makinig sa kanya. Ang Panginoon ng Silver Moon ay nagsabi, kung ay magtatago sa bundok, kanyang jijibay ng bundok. Kung siya ay magtatago sa dagat, siya ay sisingaw sa dagat. Sinabi pa niya, kung hindi niya siya mahanap, hahanapin niya siya mismo. Pagkatapos ay muling binalaan niya siya at sinabi, pagdating ng panahon, silang lahat ay magiging kanyang mga putahe. Tumalikod siya sa babaeng Ardilia, umupo sa bundok at nagtanong sa kanya, nakuha niya, naiintindihan niya. Nang ang hari ng Silver Moon ay nakaupo sa bundok ay narinig niya ang isang tinig, may isa pang halimaw na lumilipad sa langit sa itaas lamang ng hari. Ang ibang halimaw na ibon ay nagsabi, pag uulat sa hari, ang halimaw na ito ay dumating upang magulat. Tanong ng hari ng Silver Moon, ay nagulat halimaw na ibon. Nahanap niya ito, tugon ng halimaw, o nahanap nila ito. Ngunit kinuha ito ng mga tao mula sa Lin Immortal Palace. Ang hari ng Silver Moon ay naging napaka-agresibo at nagtanong sa kanila. Nahanap ito ng Lin Immortal Palace. Ngunit hindi nila magawa, bumagsak ang halimaw ng ibon sa harap ng hari at nagsimulang humiling sa kanya. Sinabi niya, pakisuyong iligtas mo ang kanyang buhay, aking hari, Maawa ka, aking hari. Sumagot ang hari, ang Lini Mortal Palace ay naging wala dahil ang Heart Gitar ay nasira sa loob ng libu-libong taon. Sila ngayon ay isang grupo na lamang ng mga lumpo. Dahil nawala siya sa kanila, wala nang dahilan para mabuhay pa siya sa mundo. Tapos nagtanong siya sa halimaw na ibon, ganito din ang iniisip niya. Pagkatapos ay sinabi ng halimaw ng ibon sa hari na may matinding takot. Sa aking hari ay natagpuan nila ang kapatid na babae ng nine-tailed celestial fox na anim na buntot. Pagkatapos ang hari ay tila medyo humanga at sinabi, siya ay tila kapakipakinabang pa rin. Pagkatapos ay nagpasalamat ang maliit na ibong halimaw sa hari. Ibinuka ng hari ng pilak na buwan ang kanyang bibig at sinabi, kung gayon, hulihin muna niya ang maliit at pagkatapos ay ang malaki na. Pagkatapos ay lumilipad ang hari ng silver moon Mula sa babaeng Ardilia at sa halimaw ng ibon at nagsabi, walang sino man sa kanila ang makakatakas sa aking mga kuko. Sa kalangitan ay may bagyo at itim na ulap. Ang Saintess Keen at ang master na si ng Lin Immortal Palace ay naglalakad sa gubat. Habang nakikita ang bagyo, sinabi ng Saintess Keen sa kanyang master na si Yao, ang Silvermoon Demon King ay wala na. Ang Silvermoon King ay lalong nagiging wild sa kanyang pagtugis sa Nine-Tailed Celestial Fox. Ngunit ang mga regular na sekta ng dinastiyang Zion ay hindi nang ahas na salungatin siya. Sa ganitong paraan siya ay may lisensya na gumawa ng kasamaan. Pagkatapos ang master na si Yao ay sumagot sa kanya, ang Silver Moon na hari ng demonyo ay ang demonyo na nag sa yugto ng pagsubok ng Diyos. Maliban na lang kung hindi maiiwasan ay walang magsasapanganib para kalabanin siya. Mukhang labis na nag-aalala si Master Yao at sinabi pa niya, ipinakalat niya ang impormasyon tungkol sa Nine-Tailed Celestial Fox na may intensyon na ilipat ang iba pang bahagi ng mundo upang hanapin siya. Mananatili siyang nakatago hanggang sa may mahanap ito. Matapos pakinggan ang yugto ng pagsubok ng salita ng Diyos, sinabi ni Saint Teskin, kay Master Yao, dahil alam ng lahat na ang siyam na buntot na Celestial Fox ay kinuha natin, tiyak na darating ang Silvermoon Demon King para sa kanila. Pagkatapos ay iniisip ni Master Yao ang tungkol sa Green Heart Jither at sinabi, dahil ang Heaven Heart Cedar ay naayos na, hindi siya natatakot sa kanya. Hinihintay niya itong dumating para mabigyan niya ito ng magagandang aral. Pero, at bigla siyang nag-alala, matapos pakinggan ang salita ngunit ang Saint Eskin ay tumingin kay Master Yao, sinabi niya, sa wakas ay nilinis nila ang likod na hardin para kay Master Lei. Hindi nila maaaring payagan ng hari ng Silver Moon na guluhin ito muli. Pagkatapos si Master Yao ay nagsimulang umiyak at sinabi na ang Master Lei ay nagsabi na dapat nilang hawakan ito ng mabuti. Ang masamang pintuan na ito ay nagdudulot ng mas maraming problema para kay Master Lei at sinisisi siya ng Master. Iyon ay magiging isang pag-aaksaya ng kanyang pinakamahusay na pagkakataon sa huling tatlong libong taon. Pagkatapos makinig kay Master Yao, sinabi ni Saint Teskin, oh, ito ang dahilan. Pagkatapos si Master Yao ay sumigaw ng may matinding kalungkutan, iyan ay kinakailangan. Pagkatapos ay sinabi ni Lady Quintess Master na si Yao, bilang pinakamahalagang chess piece ng Master, kahit na dumaan siya sa impyerno, hindi siya sesuko. Then she again said, naintindihan ito ni Manyan. Pagkatapos ay isinara niya ang kanyang kamao at pinanatili ang kanyang kabilang kamay sa kanyang kamao at may paggalang na sinabi niya sa amo. Hinahangaan ni Manyan ang kaliwanagan ni Master. Ngumiti si Master Yao at sinabi, karapat dapat siya sa aking disiplina. Sa gubat, napakadilim, dalawang dambuhalang halimaw ang isa na may kulay purple at ang isa naman ay may kulay kayumanggi ang umaatungal sa harap ng kuweba. Ang maliit na puting soro ay nagtatago sa kanyang sarili, sa palagay niya ay naprovoke niya ang isang tao. Parehong lumapit sa kanya ang mga halimaw. Sabi ng isa sa kanila, siya ay natatakot. Ang isa naman ay tumawa at sinabing, he found her little cutie. Pagkatapos ay nagsimula silang tumakbo upang mahuli ang puting anim na buntot na fox na ito. Ang fox ay tumatakbo ng napakabilis upang iligtas ang sarili mula sa mga halimaw na ito. Umiiyak siya at nagsasabing, may nangyayari, may tumulong sa kanya. Ang dalawang halimaw na ito ay tumatakbo pa rin upang seluhin siya. Sabi ng isa sa kanila, maikli ang mga paa niya pero medyo mabilis ang takbo niya. Sabi din ng isa, masyado daw siyang padulos-dalos. Habang sila ay naguusap, ang hari ng Silvermoon ay lumilitaw din sa kalangitan sa itaas lamang ng mga halimaw na ito at inutusan silang sundan ito ngayon. Naunawaan niya, pagkatapos makinig sa utos, ang dalawang halimaw na ito ay tumakbo ng napakabilis upang mahuli ang anim na buntot na fox. Matapos makita ang kanyang bilis, ang hari ng Silvermoon ay nagtanong mula sa kanyang sarili, ito ay ang anim na buntot na sorrow. Pagkatapos ay muli niyang sinabi, hindi, hindi siya six-tailed fox, may problema. Iniisip pa niya na, she has evolved into seven tails. Ito ay kawili-wili, kahit na ito ay imposible. Pagkatapos itong hari ng Silver Moon ay tumawa at tumawa muli at sinabi, ang dalawang fox na ito ay talagang nagtatago ng ilang lihim. Ang isa sa kanila ay tumagal ng tatlong taon upang tumalon mula sa pitong buntot hanggang sa siyam na buntot, at ang isa ay malapit ng lumaki sa pitong buntot. Pagkatapos ay muli siyang tumawa at nagsabi, kung mahuli niya sila at mahukay ang mga lihim na nakatago sa kanilang mga katawan, kung gayon ang araw para sa kanya upang maging isang immortal ay malapit na. Ang maliit na puting soro ay nagtatago sa ilalim ng mga dahon at sinabing siya ay natatakot na humihikbi. At muli niyang sinabi na may matinding takot, ate natatakot siya. Pagkatapos ay nagtanong siya sa kanyang sarili Ngunit ang haring demonyong pilakbuan ay pumunta rito upang hulihin siya at hanapin ang kanyang kapatid. Habang siya ay nag-iisip, ang kayumangging halimaw ay tumingin sa likod ng mga dahon at sinabing natagpuan niya siya. Pagkatapos ay ibinuko niya ang kanyang bibig upang takutin ang fox. Tinamaan ng maliit na soro ang kayumangging halimaw gamit ang kanyang maliliit na paa at tumakbo ng napakabilis. Tumawa ang kayumangging halimaw at sinabing takbo-takbo. Mahilig siyang makipaglaro ng taguan sa mga mabalahibong hayop. Ang maliit na fox ay tumatakbo at nag-iisip, kailangan niyang tumakbo sa kabilang direksyon. Kahit na siya ay mahuli, hindi niya sila maakay sa lugar ng kanyang kapatid. Habang siya ay tumatakbo, ang hari ng Silver Moon ay dumating sa kanyang harapan. Tiningnan niya ang kanyang mga kuko nang may saluubin at sinabing, sapat na. Little brat, mukhang takot na takot ang munting fox. Pagkatapos ang hari ng Silvermoon ay nagsimulang tamaan ang Fox. Nakikita ng Fox ang ilang dilaw na liwanag sa paligid niya. Hindi niya ito naiintindihan. Dumating ang Saint Eskin sa harap ng maliit na Fox. Iniisip ng Fox ang babae. Sinusubukan ni Saint Eskin, el na iligtas ang Fox. Gamit ang kanyang dilaw na apoy. Pagkatapos ay ibinaling niya ang kanyang ulo patungo sa maliit na Fox na nakatayo sa likuran niya. Tanong niya mula sa Fox, ano ang hinihintay niya? tumakbo ka na. Matapos marinig ito, tumakbo ang fox palayo. Pagkatapos ay sinabi ng Master Yao sa hari, Silver Moon Demon King. Dumating na ang kanyang oras. Parehong sina Saint Eskin at ang Master Yao ay nakatayo sa harap ng hari ng Silver Moon. Ang agila na hari ng pilak na buwan ay nagpahayag ng kanyang hindi pagsang-ayon at nagtanong kay Master Yao. May sakit siya sa puwet. Tumakas muli ang fox na dumating sa kanyang mga kuko. Kailangan niya itong mahuli muli. Kahit alam na siya ay tamad at mainitin ang ulo na Agila. Pagkatapos ay muling sumigaw ang Haring Agila at nagtanong sa kanya. Siya ay may lakas ng loob na guluhin ang kanyang pangangaso. Ngayon ay maging handa sa kamatayan. Si Master Yao at ang Santo ay hindi nagpapakita ng anumang tugon sa Haring Agila. Sa halip ay itago ng Master Yao ang kanyang kamay sa harap ng kanyang bibig at sinabing, Dam, sumasakit na ang ulo niya. Sobrang lakas ng sigaw niya. Pagkatapos si Master Yao ay panatilihin ang kanyang daliri sa kanyang mga labi at pinayuhan ang agila na hari ng Silver Moon. Manahimik ka, maaaring umiidli pang eksperto. Pagkatapos ay nagtanong ang agila na hari ng pilak na buwan sa Panginoong Yao. Siya ba talaga? Pagkatapos si Master Yao ay inusenteng ipinakilala ang kanyang sarili sa hari at sinabi, Siya si Yao Mengji mula sa Lin Immortal Palace. Inalis niya ang mga demonyo sa ngalan ng mga tao. Matapos pakinggan ang pangalan ng Master Yao, tanong ng hari ng Silver Moon kay Master Yao, daan-daang taon na siyang naninirahan sa likod ng mga saradong pinto sa palasyo. Siya ay lumalabas ngayon, ipinagmamalaki pa niyang binalaan na ni Master Yao na ang Lin Immortal Palace na maaring maninlang ng mga tagalabas. Ngunit hindi siya nito kayang dayain. Pagkatapos ay sinabi pa niya kay Master Yao, takot na takot siyang umalis sa sekta mula noong araw na nasira ang langit na puso at walang pag-asa para sa immortal cultivation. Sinabi pa niya na siya ay nahiwalay sa ibang bahagi ng mundo. Siya ay pinutol sa loob ng isang daang taon. Pagkatapos ay agresibong sinabi ng Haring Agila. Naniniwala siyang ang mundo ay mga taong dalisay ang puso na interesado lamang sa cultivation. Ngunit alam ng mga halimaw ang lahat ng kanyang kalokohan. Sabi pa ng Agila, siya ay walang iba kundi duwag. Kapag sinasabi ng Haring Agila ang lahat ng mga bagay na ito, Si Master Yao ay tila bahagyang nahihiya habang ang saintess na si Chin ay matalinong umiti at sinabi. Oops, hindi niya inaasahan na magiging tama siya. Pagkatapos ang Master Yao ay nagsimulang umubo at sinabi, Itigil na ang kalokohan at mag-away tayo. Kung hindi niya paalisan ngayon, wala nang saysay ang mabuhay. Pagkatapos ay nagsimulang lumaban si Master Bai. May dilaw na apoy sa paligid niya. Siya ay lubos na tinatrato ang kanyang sarili bilang isang piraso ng chess. Nagsimula na rin makipaglaban ng Haring Agila at may kulay ube at puting liwanag sa paligid niya. Sinabi niya, ayos ito, itataya ng Agila ang kanyang buhay upang makuha ang siyam na buntot na Celestial Fox. Bilang isang katutuhanan, kahit nanalo, wala itong makukuha. Pagkatapos ay ang Hari ng Silver Moon. Si Master Yao at ang Saintess Qin ay nagsimulang mag-away sa isa't isa. May puti, asul na lila at marami pang ibang ilaw. Inataki ni Master Yao ang hari ng agila. Pagkatapos ay sinabi ng hari ng Silver Moon. Ang demonyo ay natatakot sa Lin Immortal Palace. Dahil nasa kanya ang pagpapala ng Peking Heaven Heart Zither. Pagkatapos ay inatake ng Haring Agila ang Panginoong si Yao at sinabi, Ngayong nasira ang kanyang Heaven Heart Zither. Siya ang Silver Moon na demonyong hari ay hindi matatakot sa kanya. Kapag sinubok ang tamaan ng hari ng Silver Moon, si Master Yao. Ang Panginoon ay panatilihin ng berdeng kulay na kahon ng Heaven Heart G. -Tair. Inihagis niya ito sa Haring Agila. Mukhang gulat na gulat ang hari. Ang Heaven Heart Zither ay tumama ng napakabili sa isang bundok. Pagkatapos ay isa pa at iba pa. Maraming mga sabog sa pagitan ng mga bundok doon hanggang sa Heaven Heart G. -Tair. Pagkatapos ay sinabi ng Saintess Chin kay Master Yao. Master huwag masyadong maingay. Maaari itong makagambala sa eksperto. May malaking butas sa pagitan ng mga bundok dahil sa pag-atake ni Master Yao. Sabi niya kay Saint Qin, Chin. Ouch! Muntik na niyang makalimutan. Pagkatapos nitong matinding pag-atake, ang agila na hari ng Silver Moon ay napaluhod at nagsabi, Heaven Heart Zither ay gawa sa kawayan ng kaliwanagan, ang nag-iisa sa langit at lupa, nang walang liwanag na kawayan. Hindi ito naayos. Matapos pakinggan ito, parehong nabigla si Master Yao at ang Sintes Chin. Sabi ni Master Yao, alam niya, ang lahat ay nasa loob ng mga kalkulasyon ng Master Lei. Binigyan ako ng Master ng Enlightenment Bamboo para tulungan siyang patayin ang halimaw na ito. Pagkatapos ay nagsimula siyang umiyak ng may labis na pagmamahal kay Lei at sinabi, Ito ay isang magandang pagkakataon na siya ay naging isang piraso ng chess ng Master na ito. Sumang-ayon sa kanya ang Saint S. Chin. Pagkatapos ay tinawag ng agila na hari ng pilak na buwan ang Panginoong Yao sa kanyang pangalan at sinabing Yao Mengji. Kung sumusumpa kang hindi ka magiging kaaway niya, magsasabi siya ng sekreto. Matapos marinig ito, hiniling ni Master Yao ang sekreto. Pagkatapos ay pumunta ang Haring Agila sa harap ni Sun Chin at Master Yao at nagtanong sa kanila. Alam nila, ang siyam na buntot na Celestial Fox na inalis niya ay pitong buntot lamang tatlong taon na ang nakalilipas. Tumagal lamang siya ng tatlong taon upang maging siyam na buntot, at nagtagumpay din siya sa kapighatian. Siya ay dapat na natisod sa isang kamanghamanghang pagkakataon. Pagkatapos ay tinanong siya ni Master Yao para sa layunin ng pag-uusap na ito. Pagkatapos ay sinabi ng Haring Agila, kung sabay nilang hinuhukay ang mga sekreto, ang ideya ng pagiging isang immortal ay nasa ating mga kuko. Si Master Yao ay walang sinasabi. Bamulong si Saintess Chin sa tainga ni Master Yao. Sa tingin niya ang malaking pagkakataon na tinutukoy niya ay si Master Lei. Pagkatapos ay itinapat ng Master Chin ang kanyang kamay sa kanyang bibig at sinabi. Tama yan. Pagkatapos ay nagtanong ang hari ng pilak ng Silver Moon kay Master Yao tungkol sa ideyang ito. Natatawa niyang sabi, makipagtulungan sa kanya. Alam niya kung gaano niya kadesperadong gustong maging imortal. Matapos sabihin ito nang tingnan ng Haring Agila si Saint Chin, sinigawan siya at sinabing, nakatingin ito sa kanya ng may simpatiya. Pagkatapos ay nagtanong ang Panginoong Yao sa Haring Agila, anumang bagay ay mahusay tungkol sa lihim na ito. Ang Agila na Hari ng Silver Moon ay sumisigaw na may pulang mata at sinabi, Tama na, Yao Mengji, dapat niyang isipin ang sarili niyang negosyo. Una niyang kinuha ang sa kanya. Pagkatapos ay binugbog niya ito at insultuhan. May ilang patak ng pagpapawi sa mukha ng Master Yao. Pagkatapos ay muling sinabi ng Haring Agila. Hindi siya karapat-dapat na tawaging demonyong hari kung hindi siya maghihiganti. Pagkatapos ay nagtanong si Master Yao sa Haring Agila. Maaaring yun. Pagkatapos ang Hari ng Agila ay nagsimulang lumipad sa kalangitan na may lilang liwanag sa paligid niya. Si Master Yao ay nakatingin sa kanya sa langit. Tanong ng Saintess Chin kay Master Yao, tumakas siya. Sabi ni Master Yao, inaasahan niyang lalaban siya hanggang kamatayan, pero nakatakas siya. Pagkatapos ay ipinalam ni Saintess Chin kay Master Yao, habang nakatingin siya sa langit kung saan nawawala ang Haring Agila, sabi niya, napakalakas ng kain ng Silver Moon Demon King. Kung itulak niya pa, kahit siya, Master, ay hindi makakatakas sa kanya. Sabi ni Master Yao, tama 'yan. Kung ipinagkatiwala sa kanya ng dalubhasa ang isang misyon ay dapat niyang tuparin ito. Pagkatapos ay tinawag ni Master Yao ang Saintess Chin sa kanyang pangalan. Manian, sumagot siya ng oo. Pagkatapos nito ay may malaking dilaw na ilaw sa paligid nila. Sa loob ng ilang sandali, pareho silang mga bituin na lumilipad na may dilaw na liwanag ng apoy. Ang agila na hari ng Silver Moon ay nakatayo sa bundok. At ibinuka niya ang kanyang mga pakpak, sabi niya sa sarili niya. Baliw itong matandang si Yao Mengji. Siya ay ganap na baliw. Pagkatapos ang hari ng agila ay nagsimulang lumipad sa kalangitan na may matinding galit at muling sinabi sa kanyang sarili. Para sa apat na libong taon, siya, ang demonyong agila, ay hindi nasa sa Hindi man lang may kumpara sa kanya ang matandang ito. Makakahanap rin siya ng pagkakataong wasakin ang Lin Immortal Palace. Habang lumilipad ang haring agila na demonyo, Bigla siyang nakakita ng asong nakaupo sa isang malaking bundok. Habang pinipigilan ng sarili sa paghampas sa aso, nalaglag ang ilang balahibo niya. Tumingin ang Haring Agila sa aso. Galit na galit din ang tingin niya sa Haring Agila. Tanong ng Haring Agila, saang lugar nang galing ang putik na ito? Muntik na siyang matambo nito. Pagkatapos ay inutusan niya ang aso na lumayo sa daan. Sinabi ng aso, siya si Blackie, aso ni Master Lai sa hari ng Agila. Maliit na demonyo, dapat niyang sirain ang sarili niyang demon pill. Hindi siya gagawa ng move sa kanya kung gagawin niya yun. Nakatingin sa kanyang mga mata ang hari ng agila at hindi sumagot ng anuman sa aso. Pagkatapos ay sinabi ng haring agila, gaya nga ng kasabihan, maaaring hilahin ng mga hairs ang mga patay na agila sa balbas. Hindi siya makapaniwalang may asong nagprovoke lang sa kanya habang siya ay tumatakas. Tapos sabi niya ulit sa aso, maswerte siya. Ang hari ng demonyong ito ay walang oras na guluhin siya ngayon. Pagkatapos ay muli siyang tumingin sa aso para sa sagot, ngunit sinira siya ng aso. Ang kanyang mga balahibo ay nahuhulog sa hangin. Magkakasugat ako sa likod, tapos sabi niya napakasungit nitong putik. Tapos nung nilinggan ng haring agila ang aso, may kulog ng asul at puting liwanag. Hindi ito naiintindihan ng haring agila. Pagkatapos ay nagtanong ang haring agila sa aso, sino ba talaga siya? Pagkatapos ay sinuntok ng aso ang kanyang paa sa bundok at siya ay tila isang higanteng laki ng hayop na may matutulis na kuko. At sinabi niya, isa lang siyang ordinaryong aso. Matapos makita ito, may mga patak ng sidang sa mukha ng agila. May malakas na kulog ng asul at puting liwanag sa bundok. Si Master Lei ay nangangaso sa gubat nang makakita siya ng kulog. Akala niya ay itim ito. Pagkatapos ay tinanong niya sa kanyang sarili na mayroong ilaw at napakagandang panahon. Pagkatapos ay tumakbo siya patungo sa mga bundok ng napakabilis at sinabi, Oh, ito ay si Blackie. Sa kabila, matapos makita ang kulog ng liwanag, si Saint Teskin at ang Master Yao ay tila gulat na gulat. Tanong ng Santokin sa amo, nakikita niya yon, sabi ni Master Yao, itong demonyong haring aso ay nanggaling sa kung saan. Nakakakilabot, nakakatakot talaga, pareho pa rin silang nakatingin sa bundok kung saan nagmumula ang liwanag. Pagkatapos ay muling sinabi ng Master Yao, ang Silver Moon Demon King ay parang isang sanggol sa ilalim ng mga kuko ng aso. Sabi ng Santokin, Master tumakas na tayo bago pa sila mapansin ng demonyong aso. Sabi ni Master Yao, tama siya, pero bago sila tumakbo, nakarinig sila ng boses sa likuran nila. Pagtalikod nila, anda ng aso ni Master Lei na si Blackie. Sabi niya sa kanilang dalawa, hey, nakita nila ang lahat. Pagkatapos ay tumingin siya ng napaka-agresibo at ipinakita sa kanila ang kanyang matutulis na mga kuko. Matapos makita ang asong ito, agad na yumuko si Master Yao sa harap ng aso at nagsimulang humiling sa kanya. Master Dog, mangyaring iligtas ang kanyang buhay. Isa siyang dog lover, muli niyang sabi, isa siyang dog lover. Matapos siyang makita, sabi ni Saint Teskin, Master, maaaring patayin ng isa ngunit hindi mapahiya. Ngunit pinutol siya ni Master Yao at sinabi, wala siyang alam maliit na babae. Halika dito at lumuhad. Una ang aso ay hindi nagpapakita ng anumang tugon. Tapos sabi niya, alam niyang bisita ng Master ang mga lalaking ito. Naiintindihan niya ang mga patakaran ng Master. Matapos pakinggan ang salitang Master, pareho silang nabigla. Sabi ni Saint Tess Keen. may naramdaman siyang pamilyar. Maaaring ito ay, naalala niya ang kanyang pagbisita sa bahay ni Master Lei. Naroon ang asong ito, tapos sabi niya, ito ang asong pinalaki ni Master Lei. Pagkatapos ay iniyuko niya ang kanyang ulo at sinabi, Oo, oh, naiintindihan nila ang mga patakaran. Matapos siyang pakinggan, agresibong babala ni Blackie sa kanya. Pagkatapos mangyaring tandaan ito, isa lang siyang mat na mahilig manghuli. Ang agila na yun ay isang regular na agila ng bundok na nagkataong natagpuan niya. Si Master Yao ay muling yumuko sa kalsada at sinabi, Nakuha niya, si Lord Dog ay ang pinakamahusay na aso sa mundo at may mahusay na mga kasanayan. Namangha siya dito, pagkatapos ay sinabi ng Blackie kay Master Yao. Medyo mabilis niya itong naiintindihan. Habang nag-uusap sila, nakarinig silang lahat ng boses sa likod lang nila sa mga puno. May kamay ng isang taong nakikinig sa kanila sa pamamagitan ng pagtatago sa likod ng mga puno. Umiiyak si Master Lei, tumakbo ng mabilis at nagtanong sa kanyang aso, Blacky, Blacky, okay naman siya. Sinabihan niya siya na huwag pumunta sa matataas na lugar kapag may kulog. Nang makarating si Master Lei sa lugar, pagkatapos Master Lei makita na, naroon si Master Yao at ang Saint Skin na nakangiti at si Blacky ay nakaupo malapit lang sa kanila. Pagtingin ni Master Lei sa kanila, tanong niya sa kanila, maaaring pinrotektahan nila si Blacky para hindi tamaan ng kidlat. Tapos yumuko siya sa harap nila. Magsimulang umiyak at sinabi, salamat sa kanila. Muli niyang pinasalamatan si Master Yao sa pamamagitan ng paghawak sa kanyang kamay. Matapos makita ang Panginoong ito ay sinabi ni Yao sa kanya, Master, paambabali niya, wala ito. Muli niyang sabi, wala ito. Pagkatapos ay ipinakilala ni Saintess Kin si Master Yao sa kanya at sinabi, Master Lei, ito ang aking amo na si Yao Mengji. Pagkatapos si Master Lei ay bahagyang yumuko sa harap ng Master Yao. Bati sa kanya at sinabing, Hello Tito Yao, natutuwa akong makilala siya Tito Yao. Pagkatapos bilang tugon, yumuko din si Master Yao sa harap ni Master Lei. Bati sa kanya at sinabing, Hello Master Lei, masaya akong makilala siya. Magkahawak ang kamay nilang dalawa, habang si Saint Keen at si Blackie ay nakatingin sa kanila. Tapos tumingin si Master Lei kay Blackie. May Death Eagle sa likod lang ng Blackie. Tanong niya sa kanya, Blackie, nahuli niya ito. Pagkatapos makinig sa kanya ang Blackie ay nagsimulang manligaw. Pagkatapos ay hinawakan ni Master Lay ang agila mula sa kanyang leeg at sinabi, Ay nako, isa itong malaking agila. Pagkatapos ay pinahahalagahan niya ang aso sa pamamagitan ng pagsasabi na siya ay kahangahangang Blackie. Pagkatapos ang Blackie ay muling nagsimulang manuyo. Pinananatili ni Master Lay ang kanyang kamay sa ulo ni Blackie nang may labis na pagmamahal. Tapos habang hawak ang agila sa kamay niya sabi niya, Oops, Palaging may kakaibang daga na gumagala sa ganitong oras ng araw. Kakaiba ang katahimikan ngayon kaya nagawa niyang manghuli. Pagkatapos ay tumingin siya kay Blackie at sinabi, pero biglang tumama ang kidlat sa ulo ng aso ko. Halos tumigil ang puso ko nang makita niya yon. Pagkatapos ay tumingin si Master Lei kay Master Yao at sa Saint Chase ye's Keen. Salamat sa kanila at sinabi, salamat sa pag-aalaga kay Blackie, kung hindi ninyo mamasamain. Gusto niyang pumunta sa bahay niya at maupo. Mumiti si Master Yao at nag-isip. Oo, oh, alam ng Master na natalo na ang Silver Moon Demon King. Ito na ang pagkakataon ko. Lahat sila ay nagsimulang maglakad patungo sa bahay ni Master Lei. Tumawa si Master Yao at sinabi, Saka sorry sa abala mo Master Lei. Tumawa din siya at sumagot. Ito ay kanyang kasiyahan. Lahat sila ay nagsimulang tumawa. Para itong puting kalapati at nagtatawanan din ang mga uwak na lumilipad sa langit. Napakaganda ng panahon. May mga ulap, sa itaas lang ng mga bundok. May malaking berding puno sa gubat. Si Master Lei at lahat ng iba pang tao ay nakatayo sa ilalim ng puno habang sinasabi ni Master Yao kay Master Lei. Ilang araw na ang nakalipas. Binanggit ni Manian kay Master Lei. Simula noon ay gusto na niya itong makilala. Tapos mumiti ulit siya at sinabing, sa wakas nakita ka na niya ng personal. Pagkatapos makinig kay Master Yao, mumiti si Master Lei. Hinawakan niya ang kamay niya at sinabing, Tio Yao, pambabali niya, isa lang siyang ordinaryong tao. Walang kapanapanabik dito. Kinindatan ni Master Yao ang kanyang isang mata at nag-isip tulad ng inaasahan. Mas gusto ni Master Lei na manatili sa ilalim ng pagkakakilanlan ng isang mortal sa mundong ito. Dapat siyang mag na huwag ilantad ang Panginoon. Hindi niyo maaaring mawala ang pagkakataong ito. Tapos mumiti ito sa kanya. Ang kwentong paglalakbay ni Master Lei sa kanluran ay walang alinlangan na isang obra maestra. Hindi na kailangang maging masyadong mapagpakumbaba kapag mayroon siyang gayong karunungan. Sabi pa niya, narinig din niyang sumulat siya ng couplet. Dahil nabigla ang lahat tungkol dito, ang matandang ito ay sabik na makita ito ng sarili niyang mga mata. Sa isip ni Master Lei, siya ay isang tao ng kultura. Siya ay tiyak na isang tao ng kultura. Tapos mumiti si Master Lei. Isinara ang kanyang kamao. Panatilihin ito sa kanyang palad at sinabing may malaking paggalang. Ang junior na ito ay isang jack of all trades. Kailangan niya ng patnubay ni Tito Yao. Mumiti si Master Yao at sinabi, ang gabay na dapat lang nilang ibahagi sa isa't isa. Pagkatapos ay nagtatanong siya tungkol sa desisyon ni Master Lei. Mumiti si Master Lei. Habang nagsasalita si Master Yao ay tumitingin sa berdeng mga araw na nasa kahoy na kahon na hawak ni Master Lei. Iniisip ni Master Yao na ito ay Enlightenment Bamboo. Gumawa talaga siya ng palaso gamit ang Enlightenment Bamboo. Isang putok mula dito at ang target ay maglalaho. Pagkatapos ay tumingin siya sa kulay berdeng pana sa kamay ni Master Lei at nag-iisip. Ang pana na ito ay gawa rin sa kawayan ng kaliwanagan. Pagkatapos ay masama ang pakiramdam ni Master Yao. Hinawakan siya ni Saint kin sa kanyang braso at nagtanong sa kanya. Okay naman siya, Master. Pagkatapos ay komandat ang Master na siyaw ng kanyang isang mata at nagtanong sa Saint Keskin. Si Manon ay minsan na niyang sinabi na ang kawayan ng kaliwanagan ay ibinalik niya. Si Lei ay isang fresh master na itinapon. Noong unang beses niya itong narinig, naghinala siya, pero gaya ng nakita niya ngayon ng sarili niyang mga mata, wala siyang choice kundi maniwala. Bumalik si Master Lei sa kanila at ngumiti. Umiiyak si Master Yao at sinabing, gusto niya talagang pulutin ang mga basurang itinapo ni Master Lei. Habang nakikita siyang umiiyak, tanong ni Master Lei sa kanya, okay naman siya Tito Yao. Sumagot ang Saint Yaiskin na ang Panginoong ito ay masyadong nasasabik na makilala siya. Panigurado Master Lei, habang si Blackie ay may hawak ang Haring Agila sa kanyang likod na walang balahibo sa kanyang katawan bulong ni Master Yao sa Agila, kapatid na Agila, isang pagpapala ang mamatay sa kamay ng gayong nilalang. Nakarating silang lahat sa bahay ni Master Lei. Tinawag ni Master Lei si Lady Dai at sinabing nakabalik na sila. Matapos siyang makita, nakangiting tinanong siya ni Lady Daji, "Sabihin sa kanya ang tungkol sa kanyang pangangaso." Matapos makita ang Haring Agila sa balikat ni Master Lei, sigaw niya sa sobrang gulat, "Anong the fuck?" Nakuha niya ang Silver Moon na demonyong hari. Hinawakan ni Master Lei ang Blackie sa kanyang dalawang kamay at inilagay ito sa harap ni Lady Daji. Nakangiti at sinabing, lahat ito ay salamat kay Blackie. Daji, mangyaring purihin din siya. Nakangiting sabi ni Daji. Sige, pagkatapos ay pinananatili niya ang kanyang kamay sa ulo ng Blackie. Mukhang nagulat siya at may mga butil ng pawis sa mukha. Sabi niya, may nangyayari dito. Napapikit ang Blackie at sinabi kay Lady Daji, ito ay aking ginagawa pero maniniwala ba kayo kung sinabi niyang dumaan lang siya at aksidenteng napatay ang agila? Tapos sabi nila sa isa't isa, anyway, hindi nila ginagawang kainahinala ang anuman kay Master Lei. Matapos siyang makitang malungkot at nag-aalala, tanong ni Master Lei sa kanya, may kung ano kay Daji, hindi siya masaya, kinokontrol agad ng Lady Kin ang sarili, nakangiti at sinabing, ito ang unang pagkakataon na nakakita siya ng napakalaking agila ng bundok. Medyo nagulat lang siya, parang malambot ang karne ng agila. Magiging masarap na pagkain para sa kanila. Matapos marinig ni Master Lei, siya ay tumawa at sinabi, Iluto natin ito ngayong gabi. Pareho silang nakangiti. Lahat ng Master Yao at ang Sainteskin ay nabigla pagkatapos makinig kay Master Lei sabi nila, Kainin mo, kainin natin ang Silver Demon King. Pinananatili ni Master Yao ang kanyang mga kamay sa harap niya at sinabi, Master Lei, sinabi sa kanya ni Manyon, na gusto niya ang uri ng pagkain na tinatawag na jelly, at espesyal niya itong dinala sa kanya ngayon. Mumiti si Master Lei at tinanong siya, oh, talaga, sabi ni Master Yao, ngunit ang item na ito ay hindi maliit. Kailangan niyang magbakante ng espasyo para ilagay ito. Tinupi ni Master Lei ang kanyang manggas at sinabi, ito ay isang madaling pizi na trabaho. Pagkatapos ay sinimulan niyang eraruhin ang lupa. Mayroong maraming mga elixir magagandang bulaklak sa lupa. Inalis ni Master Lei ang lahat ng espasyo at sinabi, Tio Yao pwede niyang ilagay dito. Habang si Master Yao at Saint ay sumibol lang daloy ng dugo mula sa kanilang mga bibig. Pagkatapos makita ang mga halaman ng elixir, sabi ng dalawa, ang mga elixir ay pinutol niya lahat. Pagkatapos si Master Yao ay naglinis ng kanyang bibig at sinabing ito ay sapat na lugar. Pagkatapos ay iwagayway ni Master Yao ang kanyang kamay sa hangin at may isang malaking kahon na lumitaw sa lupa. Pagkatapos makita ang Master Lei na ito ay tila labis na humanga. Akala niya ay magiging jelly making machine ito. Pagkatapos ay hinawakan niya ang kahon ng yelo at nagtanong. Ito ay iba pa. Mumiti si Master Yao at sinabihan siya. Ang jelly ay nabuo mula sa bloke ng yelo na ito. Nagmula ito sa isang bundok na kilala bilang ang Thousand Years Zywin Ice Mountain. Sa kasamaang palad, tumatagal ng hanggang sampung taon upang makagawa ng isang piraso ng jelly. Si Master Lei ay may hawak na mangkok ng asul na jelly sa kanyang kamay at nagtanong mula kay Master Yao. May sinabi ka, Tio Yao matapos siyang makita. Si Master Yao ay muling umusbong ng daloy ng dugo mula sa kanyang bibig nang may matinding pagkabigla. At sinabing hatiin ito, wala siyang sinabi. Maraming jelly na lumalabas sa ice box. Pinupuno ni Master Lei ang kanyang mangkok. At napakasaya niya. Matapos makita ito, sinabi ni Master Yao sa Ice Mountain. Napakasama niya. Libu-libong taon ang Zaiwen Ice. Libu-libong taon na niya itong dinilaan. Pero isang patak lang ng jelly ang binigay niya sa kanya. Ngayong nakilala niya ang eksperto, handa siyang ibigay sa kanya ang lahat ng ito. Habang pinupuno ng jelly ang kanyang mangkok. Bumalik si Master Lei kay Master Yao. Mumiti siya. Pinapanatili ang kanyang kamay sa kanyang ulo at magtanong mula sa kanya. Uncle Yao siya save Blackie at dinalhan din siya ng napakamahal na regalo. Kaya niyang gawin ang lahat para masakliyan ang kanyang kabaitan. Sabi pa niya, isa lamang siyang mortal na maaari lamang magtanim. At wala siyang masyadong mahalagang gamit sa bahay. Kung hindi ka tatutol, mangyaring sabihin sa kanya ang anumang nais niya. Parehong nakatingin sa kanya si Master Yao at ang Saintess Keen. Mukha namang nataranta ang dalawa at sinabing, pagsusulit, isa itong pagsubok para sa kanila. Pagkatapos ay sinabi ni Master Yao sa Saintess Keen, kung mayroon kang hihilingin, makikita niya ito at papunahin sila sa hindi pagiging totoo sa kanya. Tapos sabi niya ulit, pero kung hihilingin niya ito ng diretsyo, magmumukha siyang matako. Kung hindi siya mag-iingat, mawawalan siya ng magandang pagkakataon. Tapos nagtanong ulit siya sa Saint Eskin. Hindi niya dapat malaman ang sagot sa tanong na ito. Matapos ang mahabang panahon na pag-iisip, sa wakas ay sinabi niya kay Master Lei, ang matandang ito ay may matandang kudjapi, na matagal nang nasira. Maaari na nitong ayusin kawayan ng enlightenment paliwanag niya. Hindi makakalimutan ng hamak na ito ang kabutihang ipinakita niya sa kanila. Nagsisimula siyang umiyak at sinabi pa, ito ay isang maliit na regalo ng pagpapahalaga mula sa mapagkumbaba na ito. Iyon lang ang kaya niyang gawin. Gulat na tumingin sa kanya si Master Lei at nagtanong sa kanya. Enlightenment Bamboo, o ibig mong sabihin, ibinalik ang sangay ni Manian. Si Master Lei ay nagsimulang umiyak at nag-isip. Kumuha talaga siya ng jelly maker kapalit ng branch. Ganito ang mga tao sa kultura. Kaya open-minded at walang malasakit. Tapos sabi ni Master Yao. Si Master Lei ay may pusong parang salamin. Kung ganoon ang kaso, ang matandang ito ay direktang pupunta sa punto. Mumiti si Master Lei at sinabi, Tiyo Yao pakisabi sa kanya. Sabi niya ulit sabihin mo sa kanya. Sabi ni Master Yao, gusto ng matandang ito na ituro sa kanila ni Master Lei ang daan. Matapos siyang pakinggan, nag-iisip ang Saint Kin. Sinabi niya ito. Hiniling ni Master kay Master Lei na ipakita ang paraan ng pagkamit ng imortalidad. Laging itinikom ni Master Lei ang kanyang bibig. Pagdating sa cultivation immortality, medyo delikado ang galaw ni Master. Pagkatapos ay sasagutin ito ni Master Lei. Mumiti lang si Master Lei at sinabing, Okay, sige na. Pagkatapos ay pinananatili niya ang kanyang kamay sa instrumento at sinabi, Nagkataon lang na matagal na siyang hindi nakikipaglaro sa kung kanino. Ang Saint Eskin at ang Master na si Yao. Pareho silang nakatingin kay Master Lei nang may matinding gulat mumiti si Master Lei at sinabi, Mangyaring huwag tumingin sa kanya sa ganitong paraan. Pagkatapos ay gumawa siya ng isang tanda ng tagumpay gamit ang kanyang kamay at sinabi, Medyo alam din niya ang musika. Pagkatapos ang Saint Eskin ay nakakaramdam ng depresyon. Kaya sila ay tatanggihan. Naging emosyonal si Master Yao. At iniisip, gaya ng inaasahan ni Master Lei. Alam niyang nagpraktis siya ng cedar mula nang makita siya. Maswerte siya. Napakaswerte niya. Pagkatapos ay ngumiti si Master Yao at nagtanong kay Master Lei. Kaya dapat silang maglaro ng magkasama o itinaas ni Master Lei ang kanyang kamay para pigilan si Master Yao. At sinabi, hindi, hindi magkasama. Ang dialog na ito ay tumama sa Master na si Yao. Iniisip ni Master Lei na naglalaro siya ng kudjapi. Ngunit ang mga cultivator ay naglalaro sa kanilang panloob na lakas. Maaari niya itong aksidenteng matamba. At sinabi kay Master Yao, Mangyaring umupo at magpatugtog ng isang kanta. Makikinig muna siya sa kanyang pagtugtog. Pinananatili ni Master Yao ang kanyang mga daliri sa mga kwerdas ng setar at sinabi, Maglalaro ang matandang ito ngayon. Nang tumugtog siya ay nakakita siya ng dilaw na ilaw sa paligid ng setar. Gulat na sabi niya, ito ay isang bagay, sabi ni Master Yao sa sarili. Sa tingin niya, ang Celestial Heart Zither ay nararamdaman ang presensya ng Zither na ito. Ang Celestial Heart Sither ay nakakaramdam ng kababaan. Pagkatapos ay ipinaalala ni Master Yao ang isang kwento, at ito ay tulad ng isang kwento ng isang kagandahang nakilala ang isa pa. Isang araw, isang nagpakilalang kagandahan na ang pangalan ay Dan Shi, pumasok sa isang bayan at nakita niya ang tunay na kagandahan ng bayan. Ang kanyang kumpiyansa at pagmamataas ay ganap na nasira at nagsimulang umiyak si Dan Shi. Matapos isipin ang kwentong ito ay nasabi niya sa sarili. Katulad din kapag ang Celestial Heart Zither ay inihambing sa Master Lies Zither. Ang pagtawag dito na panggatong ay hindi pagmamalabis. Tapos ngumiti siya at nagtanong kay Master. Master Lay talagang nakakalaro siya ng sitar. Mumiti si Master Lay at sinabi, Oo, syempre kaya niyang tumugtog ng sitar. Si Master Yao ay tumitingin sa sitar. Napapikit siya at sinabi sa Siter. With all due respect, pagkatapos ay hinawakan niya ang sitar. May dilaw na liwanag sa paligid ng kanyang mga daliri. Bigla siyang tumubo ng dugo mula sa kanyang bibig. Mukhang gulat na gulat ang saintess. Sigaw niya, "Master!" Tinakpan ng matandang master na si ang kanyang bibig gamit ang kanyang manggas. Itinaas ang kamay para pigilan ng santo at sinabi sa kanya, "Masyadong mataas ang level ng sitar na ito." ito ay nangangailangan ng ilang pagsisikap para sa kanya upang laruin ito pero ayos lang pagkakita sa kanya ay sinabi ni Master Lei sa kanya Tio Yao kung masama ang pakiramdam niya ngunit bago makumpleto si Master Yao ay nagsimulang tumugtog ng sitar may dilaw at puting ilaw sa paligid niya si Master Lei at ang Saintess Qin ay nakikinig sa kanya may dalawang ibon na nakaupo sa puno ng puno nakikinig din kay Master Yao Napakahusay niyang tumugtog na ang ibang mga ibon ay dumarating din sa puno upang makinig sa kanya. Habang si Master Yao ay nagpapatugtog ng sitar at nag-iisip, ito ang magic item. Matagal nang nagsasanay ang matandang ito sa pagtugtog ng sitar. Ngayon ay sa wakas ay nanakapag-play na siya nito, tapos ngumiti siya ng may luha sa mata. Namumula rin ang pisngi at sinabing, Napakaganda ng mukha niya, napakaganda ng bibig niya, namumula rin ang pisngi at sinabing, wala siyang pinagsisisihan sa buhay na ito. Matapos siyang makita ay laking gulat ng Saint S. Keen. Sabi niya, hindi siya makapaniwala. Kahit na ang ugali ni Master ay kahabag-habag, mahusay pa rin niyang nilalaro itong sitar. May natutunan si Manyon. Habang nag-iisip si Master Lei, hindi masama bagaman kung susuriin ito ng bastos na sistema. Dapat itong marate bilang level 8. Si Master Yao ay naglalaro pa rin ng sitar. Ang mga dahon ay lumilipad sa hangin. Ito ay nagpapaalala sa akin ng mga araw kung saan siya ay pinilit ng sistema na magsanay ng setar. Pagkatapos Master Lei ay nagsimulang isipin ang kanyang nakaraan at sinabi, nagsumikap siya ng husto para makarating sa ikasampung antas, at naisip na naabot na niya ang Master Level, pero sinabihan siya ng system na entry requirement lang siya ng rookie. Pagkatapos ay nagsimulang umiyak si Master Lei at sinabi pa, ang pagkakaroon ng setar 247 sa aking tabi. Ang mga araw na yon ay talagang hindi malilimutan. Naglalaro pa rin si Master Yao ng setar. At saka siya nagtanong sa kanya, Master Lei, iniisip ba niya? Ayos ito, Numiti si Master Lei at sinabi, Tiyo Yao huwag tayong manghusga sa salita. Tayo ay makipag-usap sa pamamagitan ng mga tunog ng setar. Pagkatapos ay dumating ang santo at ang Panginoon na si Yao ay nakaupo sa bench habang si Master Lei ay nakatiklop ang kanyang manggas para tumugtog ng kudjapi. Humingi ng tawad si Master Yao sa kanya at sinabi, Sorry sa abala Master Lei, habang iniisip ni Master Lei na mahal na mahal ni Tito Yao ang setar. Dapat niyang gawin ang kanyang makakaya, hindi niya siya mabitawan. Dumating ang santo at inaabangan nito ni Master Yao. Nagtaas ng kamay si Master Lei, pumikit at sinabing, Ikinalulungkot ko ang gulo Master Lei. Nagtaas ng kamay si Master Lei. Ipikit ang kanyang mga mata at inilagay ang kanyang mga daliri sa Scyther. Nakangiti siya, dumating ang santo at si Master Yao ay nakatingin sa kanya at sinabi, Maglalaro si Master Lei, nang magsimula na siyang maglaro. Pareho silang nabigla, sabi nila, napakalakas ng tunog ng setar na ito. Kamakaway ang mga bulaklak sa hangin matapos marinig ang tunog ng Scyther ni Master Lei. Tanong ni Master Yao mula sa santo na dumating. Huminto siya sa pagtugtog ng setar. Dumating ang santo ay nakatingin kay Master Lei. At sinabi niya sa Panginoong Yao, Sandali lang, may kung ano sa likod ni Master Lei. Habang si Master Lei ay naglalaro ng setar, unti-unting bumukas ang pader sa likod niya. At lumalabas ang dilaw na liwanag mula sa dingding na ito. Tanong ng dalawa sa isa't isa, ito ang Daoist na kaharian. Iniisip ni Master Yao at ng Saintess na si Kim na maraming mga sundalo ang kanilang mga espada. Sabi nila sa isa't isa, ito ang battleground. Sa isip ni Master Yao, ang Daoist na kaharian na ito ay isang labanan. Pagkatapos ay matapos makita ang libu-libong sundalo. Kaunti sa kanila ang naglalakad at ang iba ay nakasakay sa mga kabayo. Sabi pa ni Master Yao, ngunit ang gayong matinding labanan ay talagang umiiral sa mundong ito. Pagkatapos ay nakita nila ang isang kawal na nakatakip sa kanyang mukha ng maskara at may hawak na espada sa kanyang kamay. Nakasakay siya sa kabayo, sinabi niya na ito ay isang layuni ng pagpatay. Ang isa sa mga sundalo ay tumatakbo patungo sa Saint at Master Yao. Matapos siyang makita, ang Saint Keen ay natakot at sinabi sa matandang si Yao, Master Ron, sagot niya, hindi na kailangang tumakbo para doon. Ang daloy ng Dawes na ito ay lampas sa kanila. Ang pagtakas ay hindi isang opsyon.